Nababad sa tubig kahapon eh. 54. Magkano yung siko bibili? Magkano bibili? Yung isa? Iyadakot ko lang to kuya. Amoy. Kikis-kis. Dating pala kumpra. Sa San Francisco eh. Ayun, magga-graduate na siya. Engineer? Oo. Congrats. Hindi na ako engineer. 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 Cum laude pa. Malupit. Ilang taon din ako din nakapunta rito eh. Tagal na. Oo nga. Ano pa ako nun? High school pa. High school pa no? Tapos yung graduate na. High Ano school, nga? Elementary. Ayan. Oo, nung laging punta ako dito. Ayun, 24. Nasa 7 years ka na ano? Na di ako nakapunta rito. 7 years. Gagraduate na nga siya ng ano, college. Pa, sayang. Dahil ang gagawin ko, ako na mag-uuling. Ako na yung mobile. Ayun. Mga binataan eh. Kaya magbayad? Kukuha ko. Kasi si Tito Jun dati dun sa ano, yung nagpasok sa akin. Tapos nag-resign na siya, nag-business. Tapos yung anak niya yung pumalit doon. Bali yung anak niya na babae ay ano, nasa HR. Sa HR siya. Tita Dib. Pasok na. Amoy. Kung naka-engineer ay. Engineer na. Ingat. Pulis na. Ha? Pulis. Pulis na. Nag-inom si Gobi, alas 12 na tapos. Amuan eh. Ang tanggal tayo ng ano, mga buto ng patan. Panahog. Lalo kanina, bataw. Patan pala. Buto lang naman kailangan nito eh. Ayusin mo yan, ayusin mo daw. Sila mo. Ano pa rin yung mga maano mo, kurap-kurap. Bumibili. Amoy. Kikis-kis. Dating pala kumpra. Sa San Francisco eh. Tapos na pa yung battery. Sabi lang din. Gawa mo ka. Isa lang natin ito. Hindi yung pala 20, 40. Magkano mo? Saan? 70. Ko lang. Parang ubos ka agad yung baka mo. Nababad sa tubig kahapon eh. 54. Magkano yung siko bibili? Magkano bibili? Yung isa? Iyadakot ko lang to kuya eh. Ilan na nga sabi ko, 54, 50. ganda sa ano. Ha? Ilan isa? Para... Bigay lari. Minakal. Ano, baka? Ang gusto ko sila.
Ako nag-stopover ka mo sa Sipokot. Ato pa yan, wala. Tikinda pa yan ito. Istorya ka mo kalakuhan eh. Lagi mo na suwena. Hindi nag-istorya. Nagkaro kami, nagkakatuparan. Pagkinahin na. Kaya nasa dun na tulad na. Mga kalakuhan nun. Talagang maringis pang yan. Sabi ka na ko. Hindi ka maghanap mag-istorya. Sila mag-istorya. Hindi kalakuhan. Here. May gusto. Sabi na yung kinabang. Sabot-sabot. Wala, pwede. Bukaman ng bata. Ayan po at pinapaluto ako nung tito ko ng pansit, yung dala ko kahapon. Pansit malunggay. At ito na, sangkap ko. Atay, squid balls, gulay, may kalamansi. Yan, nakaprepare na yung gagamitin ko ng mga sahog. Tapos mamaya raw, iluto ko raw siya ng igado. Paborito niyang igado. Yun, simulan na natin magluto. Right. Start na tayo magluto. Start na. Madilim. Sometimes I wanna run to you. Down that you hit every single. Sometimes I wanna run to you. Atay. May paminta nila dito. Durog. May paminta. Yan, luto na ako ngayon. Squid balls. Gusto nila yung may sabaw daw. Ito yung mga ating squid balls. Bago lagay yung gulay. Ay, nalubat yung GoPro natin. Hindi ko na pinakita yung paggisa kanina. Pansit malunggay yung nilagay ko. Niloto. Daming sahog. Ayan po at luto na. May sabaw-sabaw siya. Yung atay. Daming gulay. Amo. At ito dyan, nag-TV. Amo ay.
Okay na, luto na. Pinagbukan ako! Pagkadalo ko na lang sa akin, ang dami ko naging buko na lang ba yun? Nasayang lahat ng niluto ko! Kamotik ko yung banana ko, yung palabay, yung suman lang! Hindi naman sinasadya, Joey. Ikaw naman eh. Sinasadya nila yun! Inaabangan nila ako doon na lang ba yun? Palagi nilang ginagawa sa akin yun! Punong-puno na ako! Isusubo ko talaga sila sa tatay ko! Pagpapakasin ko Sa sa tatay kanila! ko. Kaya galit yun. Ay nako! Huwag mo na isumbong. Bahala sila! Basta isusubo ko sila sa tatay ko! Pagpihira to. Hindi naman nun. Tay! Wala dyan ang tatay mo! Asan? Andun sa likod! Kulay. Tabi ka! Gawa ko ng babaga eh. Tay! Ano ka nagbigay sa akin? Pasensya daw. Pasensya. Tuwing katapusan ng buwan, magbibigay ka sa akin ha. Kundi, may interest pa to. Tama nga galing mo drive doon. Mga PG boys yan. Oo. Grupo yan. Ikaw na Wala naman. ako dahil ay. Dahil nakita na. Ang tigas mo talaga ano? Paano? Kakasaba kayo? Oh, gusto niya tumatagbukan ulit. Abang, sino ba pinagmamalaki mo ha? Tatay mo? Nasaan yung tatay mo kalbo? Tatay ko? Oh! Ayun oh! Grabe doon. Ay na, yun na. Nagigisa na tayo. Ma-request yung igadong gisado. Bakit may pasok ka, Shay? Ha? Ating GoPro. Igado. Kalat luto na yung ating igado. Luto na siya. Daming atay. Kunti lang yung karne niya. Ay, luto na. Dito John.